sa ulo ng mga humahataw na balita. Hataw Balita. Upang mapalakas ang ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa, United States President Joe Biden magpapadala ng first of its kind na presidential trade and investment mission sa Pilipinas. Hataw Balita. US Embassy Political Counselor Brett Blackshaw binigyang diin na ang tulong o mga hakbang sa pagpapatupad ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Estados Unidos ay hindi dapat padalos-dalos o makadagdag sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Hataw Balita. Philippine National Police hindi tumitigil sa pagtugis kina dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at sa deputy nito na si Ricardo Zulueta. Hataw Balita. Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chiong isinilalim sa preventive suspension ng Office of the Ombudsman. Hataw Balita. Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration itinas ng El Nino Warning System sa alert level. Hataw Balita. At volleyball player na si Alyssa Valdez na piling maging flag bearer ng Pilipinas sa opening ceremony ng 32nd Southeast Asian o SEA Games sa Phnom Penh, Cambodia sa May 5. Hataw Balita. Una sa ating mga mahataw na balita, tinalakay sa bilateral meeting nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at United States Joe Biden sa White House ang pagpapalakas sa ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Tiniyak ni US President Biden na magpapadala siya ng first of its kind na presidential trade and investment mission sa Pilipinas upang mapahusay ang pamumuhunan ng mga kumpanya ng Estados Unidos sa bansa na inaasahang magpapalago sa ekonomiya. Binigyang din ni President Biden ang kanyang suporta sa ilang mga isyu kabilang na ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at climate change. Handa rin anyang Amerika na depensahan ang Pilipinas sa oras na kailangan. Pakinggan po natin si US President Joe Biden. We're deepening our economic cooperation, which is going to continue to deepen. I think it's beneficial. And we're going to announce that, I'm sure we're going to announce today that I'm sending a first of its kind presidential trade and investment mission to the Philippines. We talked about that very briefly with you. The United States also remains ironclad in our commitment to the defense of the Philippines, including the South China Sea, and we're going to continue to support the Philippines' military modernization goals. Binigyang din ng dalawang lider ang commitment ng Pilipinas at Amerika para sa freedom of navigation at overflight sa South China Sea, pati na rin ang importansya ng paggalang sa sovereign rights ng mga estado o bansa sa kanilang exclusive economic zones na naaayon sa international law. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa mga pangako ng Estados Unidos na magpapalakas pa sa ugnayan ng dalawang bansa. Ayon kay PBBM, normal lamang na tumingin ng bansa sa treaty partner nito lalo na't may nagaganap na geopolitical tension sa rehiyon. Pakinggan po natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So it is only natural that for the Philippines to look to its sole treaty partner in the world to strengthen and to redefine the relationship that we have and the roles that we play in the face of those rising tensions that we see now around the South China Sea and the Asia-Pacific and Indo-Pacific regions. Hataw Balita. Binigyang diin ng political counselor ng United States Embassy na si Brett Blackshaw na ang tulong o mga hakbang sa pagpapatupad ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Estados Unidos ay hindi dapat padalos-dalos o makadagdag sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa embassy official, suportado ng US government ang sovereignty ng Pilipinas sa lugar at kahanga-hanga ang mga ginagawa nito para ipakita ang panghaharas ng China. Ang kailangan naman anyang bigyang pansin sa ngayon ay kung papaano may iwasan ang gulo sa pagitan ng China, US at Pilipinas. Pakinggan po natin si United States Embassy Political Counselor Brett Blackshaw. You know, the language of the treaty is that nothing happens under the treaty like that. I mean, it is a process of consultation. That's not unique to this alliance. That's true in any alliance. Any major action to, you know, if there is a crisis, any action to operationalize the alliance, the treaty, is going to be taken in very close consultation at high levels between both governments. And it will be something that is bilaterally agreed. Nilinaw naman ni Blackshaw na ang pagkakaroon ng isang bilateral defense guidelines at ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa US ay nagpapakita lamang ng patuloy na pagtatag ng alyansa sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi rin anya iisang bansa lamang ang makikinabang sa mga kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas. On the US side, I can assure you the underpinning of our approach is this mantra that we repeat a lot now. The United States values the Philippines as an equal sovereign partner. You know, there are at times questions about, you know, does the U.S. walk the walk as well as talk the talk about our alliance commitments? But I think you can take some comfort from that means a lot from the U.S. perspective. HATAW BALITA! Sa iba pang balita, nagpatupad ang balasahan sa ilang matataas na opisyal ng pambansang pulisya ang bagong upong hepe ng Philippine National Police o PNP. Kabilang sa inilipat ng pwesto ay sina Police Brigadier General Jose Melencio Nartates na mula sa Directorate for Comptrollership ay iniligay bilang direktor ng Directorate for Intelligence. Pinalitan naman ito sa pwesto ni Police Brigadier General Romel Francisco Marbila mula sa Office of the Chief PNP. Inilipat naman bilang Deputy Regional Director for Administration ng Police Regional Office 5 si Police Brigadier General Roger Quesada, habang iniligay bilang acting chief ng Human Rights Affairs Office si Police Brigadier General Limuel Obon na mula sa Police Regional Office 5. Inilagay naman bilang acting regional director ng Police Regional Office 8 si Police Brigadier General Vincent Calanoga. Ang nasabing balasahan ay epektibo na nitong Martes, May 2. Hataw Balita! Hindi tumitigil ang Philippine National Police sa pagtugis kina dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at sa deputy nito na si Ricardo Zulueta. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Red Maranan, hinahanap pa rin sa ngayon ng ipinakalat na tracker team ang lokasyon ng dalawa. Tiniyak naman ni Maranan na ginagawa ng PNP ang lahat para matagpuan ang mga ito sa lalong madaling panahon. Pakinggan po natin si PNP Public Information Office Chief Police Colonel Red Maranan. Tuloy-tuloy po ang paghanap ng ating mga tracker teams doon sa kay dating Director General Bantag at kay Mr. Zulueta. Hindi po tumitigil ang ating mga tracker teams. On the double po sila sa paglocate doon sa dalawang akusado upang ma-serve po yung warrants of arrest. Hataw Balita! Sinubaybayan ng Philippine Coast Guard o PCG ang paghatak ng tumaob na MV Hong Hai 189 sa kargatang sakop ng Corridor Island gamit ang MTAG Tirad Pass, Manila o hinila ito 400 yards ang layo sa Sisiman Lighthouse sa Maribeles, Bataan. Nag-install na rin ng oil spill boom ang PCG para maiwasan ang pagkalat ng langis sakaling magkaroon ng oil leaks. Sa muling paggalugad ng PCG sa loob ng barko, bigo pa rin ang mga ito na matagpuan ng dalawa pang crew na kasalukuyang nawawala. Patuloy pa rin ang search and rescue operation sa dalawang nawawala. Hataw Balita! Under preventive suspension ngayon si Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chiong. Sa isang pahayag nitong Martes, sinabi ni Chiong na natanggap niya ang preventive suspension order mula sa Office of the Ombudsman na may petsang April 28, 2023. Ang kanyang pagkakasuspindi ay nag-ugat sa reklamong grave abuse of authority at grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of service. Kasunod ito ng pagkakatalaga umano niya kay Irene Montalbo bilang Assistant General Manager for Finance and Administration sa kabila umano ng unsatisfactory rating nito. Gayun din sa pag-reassign niya sa higit sa 200 empleyado ng MIAA. Kasama ni Chiong si Montalbo na pinatawan ng preventive suspension. Kumpiyansa naman si Chiong na malilinis rin ang kanyang pangalan sa issue. Hataw Balita! Umarangkada na nitong Martes, May 2 ang pilot implementation ng single ticketing system sa 7 lungsod sa Metro Manila. Gayunman sa Biyernes pa ilalabas ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang initial assessment sa pagpapatupad ng bagong polisiya. Sa isang panayam, sinabi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na target nilang magawa ang full implementation ng single ticketing system sa mga susunod na linggo. Nilinaw naman ni Mayor Zamora na hindi mabibigyan ng discount sa traffic violation ang mga senior citizen at persons with disabilities sa ilalim ng single ticketing system. Anya, kinakailangan na magbayad ng standardized fee ang mga ito sakaling mahuli dahil sa traffic violation. Hataw Balita! Itinaas na ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang El Nino Warning System sa Alert Level. Samantala, Department of the Interior and Local Government nananawagan sa mga car wash business owners na limitahan muna ang paggamit ng tubig. Si Benedict Samson humahataw. Hataw Balita! Nasa 80% na ang posibilidad ng pagkakaroon ng El Nino sa bansa ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Inaasahan na sasapit ito sa buwan ng Hunyo hanggang Agosto kung saan tumataas ang level ng temperatura ng silangan at gitna ng Pacific Ocean. Mababang temperatura naman ang nararanasan sa kanlurang bahagi ng Dagat Pasipiko, dahilan upang kumonti ang ulang mararanasan sa Pilipinas. Ayon sa PAGASA, sa pag-iral naman ng habagat ay makararanas pa rin naman ng pag-ulan ang bansa. Sa pagtama ng El Nino, inaasahan na pangunahing mapipinsala ang agrikultura, kung kaya't nananawagan ng PAGASA na umpisahan na ng pamahalaan ang mga paraan upang mabawasan ang pinsala ng El Nino sa bansa. Kamakailan ay binuunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang task force na tututok sa posibleng maging epekto ng El Nino sa bansa. Ayon naman kay Department of the Interior and Local Government Secretary Bernard Abalos, inihahanda na ng DILG ang mga sirkular patungkol sa pagtitipid ng tubig. Medyo mainit na po ngayon, baka magkaubusan ng tubig. Yung pagtitipid ng tubig natin, yung mga car wash, medyo alalaya na lang muna natin. Maglalabas po kami ng mga circulars tungkol dito. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalaghan. Benedict Samson, humahataw! Hataw Balita! Oy, sa kabila ng nakikitang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, nananatiling nasa low risk ang healthcare utilization ayon sa Department of Health o DOH. Kaya hanggang ngayon, hindi inirekomenda ng kagawaran maging ng Interagency Task Force na muling ibalik ang maigpit na health protocols tulad ng mandatory na pagsusuot ng face mask. Ayon kay DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergeire, ang kailangan sa ngayon ay matuto ang mga Pilipino mamuhay kasama ang virus, akibat ng pag-iingat sa sarili upang hindi mahawaan ng sakit. Pakinggan po natin si DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Pero hindi po kailangan na back and forth ang policies natin. Kailangan po lahat tayo ay magtulong-tulong para po tayo makaalpas dito sa ganitong sitwasyon. We already have recommended to the Office of the President based on the agreements coming from the IATF discussions na hindi naman kailangan ibalik ang mandato. Hataw Balita! 95% coverage ang target ng Department of Health o DOH sa pagbabakuna ng mga bata laban sa vaccine-preventable diseases na measles at polio. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, ito'y upang maabot ng bansa ang herd immunity. Anya, habang hindi nakakamit ng bansa ang target, ay laging nariyan ang posibilidad ng outbreak. Ayon kay Vergeire, nasa 600 ang namatay noong 2019 dahil sa outbreak ng tigdas at polio. Hataw Balita! Nagbabala ang Bureau of Immigration o BI sa publiko laban sa mga kumakalat na maling impormasyon online tungkol sa pagtatrabaho abroad. Sa isang pahayag, sinabi ni BI Commissioner Norman Tansingco na ang mga video sa TikTok na nanghihikayat sa mga Pilipino na magtrabaho abroad bilang turista ay nagpapakalat ng misinformation. Maaari anyang maging dahilan ito na mabiktima ng illegal recruiters at human traffickers ang mga Pilipino. Babala ni Tansingco sa mga nang-aabuso sa paggamit ng social media para makapang-recruit ng iligal, sinusubaybayan sila ng local law enforcement agencies. Hataw Balita! Pansamantalang nagkaberya ang application na Messenger gabi nitong Martes, May 2. Dismayado ang maraming netizens dahil hindi sila makapag-send o makatanggap ng messages at calls gamit ang app. Nagsimula ang aberya bandang alas 7 ng gabi. Kasunod ito, nag-trending sa social media ang hashtag Messenger Down. Unti-unting naging normal ang sitwasyon mag-aalas 10 na ng gabi. Wala pang pahayag ang Meta na nagmamay-ari ng Messenger app tungkol sa issue. Hataw Balita! Si Alyssa Valdez ang napiling maging flag bearer ng Pilipinas sa opening ceremony ng 32nd Southeast Asian o SEA Games sa Phnom Penh, Cambodia sa May 5. Ito na ang pangalawang pagkakataon na ang Philippine Women's Volleyball Team Captain ang magiging flag bearer ng bansa para sa Traditional Parade of Nations na gaganapin sa Morodok Techno Stadium. Ayon sa Philippine Olympic Committee, dapat lamang si Valdez na maging bearer dahil hindi lamang siya mukha ng Philippine volleyball kundi ng buong Philippine sports. Ayon naman kay Valdez, bagaman isang malaking responsibilidad, isang karangalan ng muling mapili na humawak ng watawat ng bansa para sa SEA Games. At sa ating ulat panahon, sa kasalukuyan po, huling namataan ang Low Pressure Area o LPA na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility o PAR as of 3 a.m. ngayong Miyerkules, May 3 sa katubigan ng San Agustin, Surigao del Sur sa Caraga Region. Nananatili namang mababa ang tsansa ng nasabing LPA na maging isang ganap na bagyo sa susunod na araw. Nakapaloob itong LPA sa area kung saan nagsasalubong ang hangin na nanggagaling sa northern at southern hemisphere o ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ na siyang nakakaapekto sa Visayas, Mindanao at Palawan. Asahan po ngayong araw na makararanas ang Visayas, Mindanao, Bicol Region at Mimaropa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa ITCZ at LPA. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay maaasahan po ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan o ng malakas na ulan na may pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies o localized thunderstorms. Manatiling alerto sa posibleng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa kaya pag-iingat pa rin po para sa ating mga kasambahay. Ang agwat ng temperatura para po sa Baguio City ay maglalaro mula 17 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius, 23 to 31 sa Tagaytay City area. Sa Legazpi City ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City, ang temperatura po ay maglalaro mula 27 to 32 degrees Celsius, 25 to 31 sa Cebu City area at sa Davao City mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Magandang balita dahil sa kasalukuyan, wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng bansa. Kaya po ang ating mga kababayang mangingisda pati na rin ang may mga malilit na sasakyang pandagat malayang makapapalaot sa mga baybayin. Ang araw po ay sisikat alas 5:33 ng umaga. Tandaan, sa bawat araw na ating nasisilayan, tayo'y magpasalamat sa Diyos na may lalang. Oras, alas 5:30 na po ng umaga at sa pagpapatuloy ng Hataw Balita Pilipinas. Binuksang Fire and Rescue Village sa Bacoor City, Cavite, nais gawing modelo ng Department of the Interior and Local Government. Si Benedict Samson humahataw. Hataw Balita! Binuksan na kahapon, May 2 ang Fire and Rescue Village sa Barangay Molino 4, Bacoor City, Cavite. Isa itong training facility ng Bacoor City Local Government Unit at Bureau of Fire Protection o BFP na kung saan layong maturuan ng mga bata sa mga kaalaman sa pag-iwas sa sunog at iba pang sakuna. Sa naturang pasilidad, mayroon itong first aid station, earthquake simulation room, rappelling station, home emergency evacuation at pagtuturo ng pag-apulan ng sunog gamit ang fire extinguisher. Ayon kay Bacoor City Mayor Strike Revilla, nakuha nila ang ganitong konsepto sa bansang South Korea. Siyempre, hindi ating kayang mag-aya talaga yung Korea. Pero ito yung isang mock-up lang, at least kahit paano masimulan natin. Oh, ito immediate talaga to. Alam natin na siyempre yung itong kayamanan natin, yung ating mga gamit at siyempre yung buhay na talagang natutulungan natin na isasalba. Pagkaalam ng tao kung ano yung gagawin pagka in time of calamity. Ayon naman kay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Bernard Abalos, nais nilang gawing modelo ang naturang pasilidad dahil sa pagtuturo sa mga bata sa mga dapat gawin lalo na kung may sumiklab na sunog sa kanilang mga tahanan. Pinaka-importante, the first 5 minutes of reaction. First 5 minutes. Kaya ako'y tuwan-tuwa sa ginawa ni Mayor Strike, of course, nila ng ating fire chief dito dahil tinuturuan ng mga bata. Ayon pa sa kalihim, nais nila na madagdagan pa ang mga ganitong uri ng training facility. Papakalat natin ito. I think every region should have one. No? Napakaganda nitong ginawa ng Bacoor na project na ito. Ayon sa BFP, kadalasang reaksyon ng nagpapanik na tao tuwing may sunog ay ang pagtakbo. Dito sa simulation room na ito, itinuturo sa mga bata yung paggapang lalo na nga kung may makapal na usok sa nasusunog na bahay. Sa paraang ito, makakaiwas ang bawat isa sa suffocation. Taon-taon po may 12,500 fire incidents sa buong kapuluan. Ito po ay nagkakahalaga ng more than 5 billion yung damage natin taon-taon. Kung gaano ba talaga kaimportante at ano yung halaga ng training ng mga bata at yung impact noon sa pagbawas, pagbaba ng incidents ng sunog. Ang naturang pasilidad ay matatagpuan sa Molino Fire Substation, Camellia Springville Annex 2, Barangay Molino 4, Bacoor City, Cavite. Sa mga taga Bacoor City, may entrance fee itong 20 pesos at 50 pesos naman sa mga taga ibang bayan at lugar. Maaari namang makipag-ugnayan sa BFP Bacoor City para sa mga nais magsagawa ng full training sa pasilidad. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Cavite, Benedict Samson, humahataw! HATAW BALITA. Isinailalim ng Bureau of Jail Management and Penology sa Human Immunodeficiency Virus o HIV testing ang mahigit 100 persons deprived of liberty at jail personnel sa isla ng Masbate. Si Jerry Galicia, humahataw. HATAW BALITA. Nasa 180 person deprived of liberty o PDL at personnel ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Masbate ang sumailalim sa Human Immunodeficiency Virus o HIV testing ng Department of Health o DOH. 3 sa 5 kulungan sa lalawigan ang natapos na ng DOH sa HIV testing. Ito ay ang Masbate City Jail, Aroroy at Kataingan District Jail. Para po dun sa objectives po ng conduct po namin ng HIV screening, actually po si BJMP po, we are also working closely po with the Department of Health sa, in dealing with the management of HIV and AIDS. Actually, the Bureau also is aware sa extent po ng problem ng HIV sa community po. Tsaka, alam din po namin yung prevalence ng HIV cases sa jail setting na kailangan talaga nito ng tutukan. Bago ang HIV testing, sumailalim muna ang mga inmates sa lecture para mapalawak ang kanilang kaalaman hinggil sa AIDS. Hiningi na muna ang kanilang pahintulot bago sila isailalim sa test. Ang BJMP personnel naman ay tiniyak na sapat ang kanilang kaalaman kung paano tutugon sakaling may nakita ng anumang sintomas ng sakit. May sinusunod na naman po kami flow process po in case po may mga ganun pong mga cases in case na may magkaroon ng reactive na mga PDL or personnel. Sa ngayon po, we are closely working with the City Health Office. So itatap po namin yung local government through the CHO or the RHU, MHO, kasi sila po yung mas nakakaalam nung mga dapat po gawin. Sa ngayon, wala namang naitatalang positibo sa HIV virus sa lahat ng mga isinailalim sa naturang test. Ang Placer District Jail at San Jacinto District Jail sa Isla ng Tikao ang wala pang schedule ng HIV testing. Layon din ng DOH at ng BJMP na masiguro ang kalusugan ng bawat BJMP personnel sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Masbate, Jerry Galicia, humahataw. Hataw Balita. Mahigit 50 paaralan sa siyudad ng Malolos, Bulacan ang nagsagawa ng modular classes para makaiwas sa matinding init sa mga classroom. May ilang paaralan naman na mas pinili pa rin ang in-person classes pero nakadepende ito kung ilang oras at ilang araw lang ang pasok sa loob ng isang linggo. Si Nestor Torres, humahataw. Hataw Balita. Alinsunod sa probisyon ng Department of Education o DepEd Order No. 37 Series of 2022 kung saan pinapayagang magsagawa ng distance learning modality kung may kalamidad at sakuna. Napagkasunduan din sa Regional Management Committee meeting ng DepEd Region 3 nitong nakaraang linggo na ibalik ang modular learning dahil sa nararanasang mataas na temperatura o heat index. Kahapon, May 2, sinimulan na ng mga guro sa Malolos ang pagsagawa sa mga paaralan ng blended learning, modular classes, at meron din namang online classes para sa mga may gadget at internet connection. Layo nito na maproteksyonan sa masasamang epekto ng matinding init ang mga bata at guro, gaya ng nosebleed at pagkahilo. Bali, halos lahat po ng aming mga paaralan, meron kaming 57 schools, lahat po ay nag-modular classes. May iba po ay meron pa rin in-person classes na shortened period, pero yung umaga lang po ng 7 to 10 kasi pinapahalagan po natin ang kalusugan ng ating mga mag-aaral. Online? Meron din pong mga online classes, yung mga meron pong kakayahan for online classes, like meron silang internet, meron po silang mga gadget, kasi naranasan natin ito ng pandemic. So ready na po ang DepEd sa education in emergencies. Ayon naman sa isang guro ng Santa Isabel Elementary School sa Malolos, pabor sila na hindi na gawing maghapon ang klase o ibalik ang modular. Naaawa na rin sila sa mga bata dahil sa sobrang init, lalo na sa loob ng classroom. Sobrang init po talaga dito po sa room. Kung mapapansin niyo po, hindi po ako naka-uniform. Papasok po ako ng naka-uniform, tapos po magpapalit din po agad ako. Ganun po ang magiging routine po namin sa araw-araw. Sabi ko din po sa mga bata, okay lang po na hindi naka-uniform. Kahit po naka-t-shirt lang po sila, yung malamig sa katawan. Yun po. Saka yung electric fan. Opo, tingin mapapansin nyo po, ang talagang available lang po ay 4. So hindi po talaga siya sapat para maibsan po yung init ng, ng mga bata. Paglilinaw naman ng Division Office ng DepEd Malolos, kinakailangang ipagbigay alam ng mga school principal ang gagawin ng mga paaralan na schedule ng klase sa mga bata, kung ito ba ay in-person classes, modular o online. Kapag naman sobrang init at magkakansela ng pasok ang mga paaralan, kailangan muna itong ipagbigay alam ng school principal sa mga nakakasakop na superintendent ng DepEd Division Office. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nestor Torres, humahataw! Hataw Balita! Sinimulan na kahapon ng mga kawani ng Romblon Provincial Health Office ang pagbabakuna sa mga batang edad 0 hanggang 59 na buwan. Si Jolitz Matangat, humahataw! Hataw Balita! Sinimulan kahapon May 2 ang kampanyang pagbabakuna sa mga chikiting, ligtas measles, rubella and oral polio vaccine, supplemental immunization activity, campaign 2023 sa Odjongan, Romblon. Target ng Odjongan Rural Health Unit sa pag-ikot sa mga barangay na babakunan ang nasa 3,331 na mga bata edad 0 hanggang 59 na buwan. Nagbigay ang Department of Health o DOH na sumuporta sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga kawani mula sa Romblon Provincial Health Office. Inanunsyo na rin ang mga schedule ng pag-iikot sa mga barangay sa susunod na araw. Para sa mga karagdagang impormasyon sa vaccination activity, makipag-ugnayan sa mga barangay health workers ng Odjongan. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagan. Jolits Matangat, humahataw. Hataw Balita. Agaw pansin ngayon sa social media ang ipinakitang katapatan ng isang taxi driver na kinilalang si Rexon Gago. Isinauli nito ang isang iPad na naiwan sa loob ng kanyang minamanehong taxi noong April 28 na pagmamayari ni Kyle Smith na isang US Marina. Labis ang pagpapasalamat ng banyaga dahil sa katapatan ng taxi driver. Samantala nitong Lunes, May 1, isa namang kawani ng Court Management Office sa Bicol ang nagpakita rin ng kanyang katapatan. Ayon kay Crisanto Bilyares, isang itim na pitaka ang kanyang nakita habang siya ay naglilinis. Agad naman niyang ipinagbigay alam ito sa mga kinukulan upang mahanap ang may-ari na si Bim Bams Piloy. Labis ang pagpapasalamat ng may-ari dahil naibalik sa kanya ang kanyang pitaka na may mahalagang IDs, ATM cards at 7,000 pesos cash. Saludo ang Philippine Ports Authority sa mga kababayan nating hindi nagdalawang isip na ipakita ang pagiging matapat na mamamayan. Hataw Balita. Bilang paraan upang mas magpatibay pa ang relasyon sa pagitan ng mga pulis at ng komunidad, ay nagsagawa ng isang community outreach program noong April 28 ang Mabalacat City Police Station. Namahagi ng mga grocery item, tinapay, damit at mga school supplies sa mga residente sa sitio Haduan, Barangay Marcosa Village sa Mabalacat, Pampanga. Ang mga tauhan mula sa Directorate of Personnel and Records Management, Camp Crame, Quezon City, sa pangungunan ni Police Major Brian Angelo Para Hilyo at Mabalacat City Police Station sa pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Abraham Abayari. Mahigit sa 150 mga residente ang dumalo at nakatanggap ng mga nasabing tulong. Ayon sa pulisya, layunin ng programang ito na makadugtong sa mga pangangailangan ng komunidad, gayon din at upang lalong mapagtibay ang partnership sa pagitan ng PNP at ng mga residente sa lugar. Hataw Balita. Mahigit 240 job seeker mula sa Caraga Region ang nagkaroon ngayon ng trabaho sa tulong ng isinagawang job fair kasabay ng selebrasyon ng Labor Day nitong Lunes, May 1. Ang mga manggagawa ay nagmula pa sa iba't ibang probinsya sa rehiyon. Ayon sa Department of Labor and Employment o Dole Caraga, umabot ng 1,011 ang bilang ng mga aplikante na nakaisa sa job fair at 244 sa mga ito ang na-hired on the spot. Construction, mining, wholesale at retail industries ang naitalang may mataas na bilang ng mga bagong hire na aplikant sa nasabing aktibidad. Bukod dito, nagsagawa rin ang Dole 13 ng programa upang maipamahagi ang laang budget na 16.7 million pesos para sa livelihood assistance na maipamamahagi sa iba't ibang local government units sa rehiyon. Hataw Balita. Aabot sa 60 job seekers ang mapalad na nabigyan ng trabaho sa isinagawang Labor Day Job Fair ng Department of Labor and Employment Region 9 sa Zamboanga City. Si P. Gayapa, humahataw. Hataw Balita. Nasa 13% ng kabuuang bilang ng mga aplikante ang hired on the spot o 60 aplikante ang nabigyan ng trabaho mula sa isinagawang Labor Day Job Fair ng Department of Labor and Employment Zamboanga Peninsula sa loob ng KCC Mall de Zamboanga nitong Lunes, May 1. Ayon kay Dole 9 Information Officer Karen Garcia, pawang mga nurse ang 11 sa mga natanggap ng pinakamatandang pribadong ospital sa lungsod. Hinihikayat ang naturang mga nurse na mag-apply sa lungsod kaysa abroad. Kabilang din sa hired on the spot ay ang mga health worker gaya ng medical technologists, nursing aid, pharmacist, laboratory clerk at iba pa. Dagdag pa ni Grafia, 36 na job seeker ang nangangailangan pang sumailalim sa interviews at magsumite ng additional documentary requirements. Ang lahat ng mga hired on the spot job seeker ay para sa local employment. Samantala, ayon naman kay Dole 9 Director Albert Gutib, pumirma na sa Memorandum of Agreement ang ahensya at lokal na pamahalaan ng Zamboanga para sa pagpapatupad ng Job Start Philippines program ng Dole. Layunin ng nasabing programa na matulungan ang mga out-of-school youth sa pamamagitan ng skills training. Nais ng Job Start na mabawasan ang job search period ng mga kabataan, sa halip ay mapaganda at madagdagan ang employability ng mga kabataan sa pamamagitan ng training, internships at full-cycle employment facilitation services. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Zamboanga del Norte, Fe Gayapa, pumahataw! HATAW BALITA. Malapit nang dumating ang panahon na makadaan sa Cebu-Cordoba Link Expressway o CCLEX ang mga public utility vehicle o PUV kung ang panukalang gumawa ng mga bagong ruta na gumagamit ng pinakamahabang tulay sa bansa ay makakuha ng approval ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ayon kay Cebu-Cordoba Link Expressway Corporation o CCLEX President at General Manager Alan Alfon, tinutulungan nilang ilabi ang LTFRB 7 sa posibilidad sa hinaharap na payagan ang mga PUV na gamitin ng expressway sa pagbubukas ng mga bagong ruta. Ang munisipalidad ng Cordoba ay nagpasa noong Enero 23 taong kasalukuyan ng isang resolusyon na inakda ni Konsehal Lemuel Pogoy na humihiling sa LTFRB 7 na magbukas ng mga ruta para sa mga PUV na makapasok sa CCLEX. Ang konseho partikular ay nagmumungkahi ng mga sumusunod na ruta: Naga City papuntang Mactan Cebu International Airport sa pamamagitan ng CCLEX, Lapu-Lapu City to Puente Osmeña via CCLEX at Cordoba papuntang SMC side sa pamamagitan ng CCLEX. Sinabi ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. na bago pa man nagpasa ng resolusyon ay may plano na ang LTFRB 7 na magbukas ng ruta ng PUB para sa CCLEX. Hataw Balita. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng mga illegal na baril o loose firearms sa isang search and warrant operation ng Philippine National Police sa kabaan ng sitio kay Sipot Road, Barangay San Luis, Antipolo City. Ayon sa ulat ng Antipolo City Police Station, isinagawa ang operasyon sa bisa ng search warrant kung saan matagumpay na nakumpiska ang mga ebidensya. Kabilang sa mga ito ang isang unit ng shotgun na may serial number L1535729 at isang unit ng caliber 38 revolver na may serial number na 902965. Kasalukuyang nakapiit sa Antipolo Custodial Facility ang suspect para sa tamang disposisyon. Pagkain, trivia, inaabangan, kultura at iba pang makikita. Patikim Probinsya. Para po sa mga may hilig mag-sightseeing at mamasyal, bisitahin po ang isa sa mga ipinagmamalaking tourist spot ng Visayas, ang Chocolate Hills ng Bohol. Si MJ Vasquez may patikim. Bata pa lang tayo, naririnig na natin ang salitang Chocolate Hills. Marami sa atin ay sa pictures lang ito nakikita. At maging sa bawat drawing noon, abay present ito palagi. Kaya ngayon, huwag na natin palampasin na makita ito ng personal. Huwag ng puro drawing, yayain ng pamilya o barkada at sama-sama nating silipin ang ganda ng pamosong Chocolate Hills ng Bohol. Ang naturang tourist spot ay isa sa mga sikat na geological formations dito sa Pilipinas. Ang maliliit na bundok na ito o tinatawag nating burol ay masisilayan sa bayan ng Carmen at Sagbayan sa lalawigan ng Bohol sa Central Visayas. Alam nyo ba na nasa 1,700 na mga burol ay mayroon dito sa Bohol? Tinatawag itong Chocolate Hills dahil nagiging kulay chocolate raw ito lalo na tuwing summer o tag-init. Umaabot ang taas nito ng hanggang 30 to 50 meters at may ilan na umaabot din ng 120 meters. Well, hindi maikakailang nakamamangha talaga ang ganda ng Chocolate Hills kaya maging mga foreign tourist ay napabibisita rito. Kaya sa ating mga kababayan dyan na mahilig mag-sightseeing, bago ilabas ang mga cellphone para mag-selfie, subukan munang mag-relax sandali, maupo, and enjoy the view. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. MJ Vasquez, humahataw! HATAW BALITA. Tama nga, Bro Dante, bata pa lang tayo eh. Naririnig na natin yung Chocolate Hills. Kailan ba tayo pupunta dyan? Ayan, sige. Oy, sa ating pong shout out po kay Sulpicio Jr. de Montaño from Senegal, West Africa. Bernard Bolatao from Malta, Europe. Danilo Kabakungan from Vancouver, Canada. Elena Yang mula po sa Sinpung, Taiwan. Jade Repolona ng Cavite Central District. At happy birthday po kay Grace Casin Cosare at kay Brad Roland Antonio. Ayan, happy Sabat po. Siyempre po sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa iba't ibang panig ng mundo, naging sa mga nakikinig po sa ating madalas, mga suki po natin sa Hataw Balita Pilipinas sa Radyo La Verdad 1350. Tuloy-tuloy pa rin po ang isinasagawang mass indoctrination ng MCGI. Day 8 na po tayo, amayang alas 7 po ng gabi Philippine Standard Time sa official MCGI social media accounts. Kabilang po ang MCGI channel, ang official YouTube channel ng Members Church of God International. Patuloy rin po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa Global Prayer for Humanity tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 9:30 ng gabi. Ito po ay nakastream ng live sa lahat ng MCGI social media accounts. Ang Global Prayer for Humanity ay bukas po sa lahat, anuman ang inyong relihiyon o lahi. Mga kasangbahay, kung meron po kayong balitang hindi ninyo napanood o kaya ay may nais kayong muling panoorin sa Hataw Balita Pilipinas, bisitahin lamang po ang aming mga official social media account. I-like at i-follow ang UNTV News and Rescue Facebook account at i-click ang subscribe button sa UNTV News and Rescue YouTube channel. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news programs ng UNTV, pati na ang iba pang videos na nag-iisang public service channel. Kaya subscribe, like, and share! At sa aming ibabahaging mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa Kawikaan, Kapitulo 26, Talatang 21. Kung paano ang mga uling sa mga baga at ang kahoy sa apoy, gayon ang taong madaldal na nagpapaningas ng pagkakaalit. Yan po ang mga humahataw na balita ngayong umaga ng Miyerkules, 3 sa buwan ng Mayo 2023. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng UNTV News and Rescue at ng UNTV Radyo La Verdad 1350, ng ating mga correspondent mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po ang inyong amigo, Sherwin Kulubong, at dito sa UNTV at UNTV Radyo La Verdad 1350, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Susunod na po ang Good Morning Kuya. Salamat po sa Diyos at magandang umaga.